viewers sa ating programa HCI Power 5 CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD, kung saan nandyan ang kompletong minerals na kailangan ng katawan natin para lagi tayong malakas at hindi tayo basta-basta magkakasakit. At the HCI CMD, swak na swak yung mga minerals na nandyan na doon din sa swak na swak sa kailangan ng katawan natin. Okay? And of course, una muna yan. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. Text lang, edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB call. Sa CMDB call, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? So, patuloy tayo. Yan. HCI CMD is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse. At balikan natin the statement of Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Kayo na mga nakikinig sa akin ngayon, may mga karamdaman kayo. Dahil nagkukulang sa minerals ang inyong katawan. So, anong kailangan natin? Drugs or minerals. Minsan tayo, nasanay tayo na pag may mga sakit, inom tayo ng drugs. Yun pala po, ibalik natin yung mga minerals na nawawala sa katawan natin. Your body will heal itself. Tandaan, kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals na dati nakukuha natin sa pagkain at sa tubig. Noong panahon po, yes. Noong panahon na ang inaano natin, maya na Richard, nagpa-program ako. Okay. So, ang iniinom natin noon ay mayaman sa minerals. Kaya noon meron tinatawag na water therapy. Noong ang panahon na umiinom tayo ng mga galing lang sa balon, sa falls, and then sa mga gripo, o di ba, mayaman sa minerals. Kaya noon mayroong water therapy noon. Wala nang water therapy ngayon. Gusto mo na magkaroon ng tinatawag na water therapy, ang inyong tubig, patakan nyo ng HCI CMD. Kompleto at balanse po yan. At noon din yung mga pagkain natin, mayaman sa minerals. O di ba yung time na hindi pa gumagamit ng fertilizer. Opo, sumisip-sip yung mga halaman sa mga natural na minerals na nilagay ni Lord sa lupa. So pag kinain natin yung mga tanim, andyan sa atin ang minerals. Pero hindi na po ngayon. Dahil nasira na yung sources natin ng minerals, kaya nga ginamitan na ng fertilizer para may pagkain tayo. The problem now ay hindi kayang i-replace ng fertilizer ang mga nawawalang minerals sa lupa. Kasi ilan lang na minerals ang nasa fertilizer. NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang, lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy tayo. So, nagkaroon ng mineral deficiency. So, tandaan po bakit mahina yung katawan natin? Ang lumalakas ay mga sakit because of mineral deficiency. So, ano ba talaga yung kailangan natin? Drugs or minerals. O, di ba? Bring back the minerals na kailangan ng iyong katawan, your body will heal itself. Okay?
But of course, hindi lang minerals ang kailangan ng katawan natin. We need other nutrients. Opo. Nasaan naman yan? Andyan sa ating CBF or Cell Bio Food. Ano yan? Tatlong superfood in a tablet. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. O, aber. Oh, yan ang mga pagkain ng mga astronaut sa space. Hindi naman bagay mga astronaut, hindi man basta yan magdadala ng kilo-kilong karne, kilo-kilong gulay, kilo-kilong prutas. Ang dala nila ay microfood. Ayan po ang ating CBF or Cell Bio Food. Yan po ang kagandahan ng ating CBF. 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Tandaan, ang component niya is spirulina, chlorella, and wheatgrass. Napaka-powerful. Kaya nga sinabi, tatlong superfood in a tablet. Andyan yan sa ating CBF or Cell Bio Food na kung kailangan ng katawan natin, other nutrients, andyan po yan sa CBF. 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Ako, I take that. 10 tablets in the morning, 10 tablets ng gabi. Kasi, syempre, kailangan ng katawan ko. Lalo na senior citizen, di ba? And I take CMD, 30 drops in the morning, 30 drops ng gabi. Yan ang health maintenance ko. Kasi dati na po, di ba? Dati na rin na nasira yung health ko. That was 21 years ago dahil sa mga mali kong lifestyle. So, kailangan ko talagang i-recover. At ngayon na natutunan na natin ano yung dahilan, bakit tayo nagkaroon ng mga sakit, at paano i-restore yung health natin using natural, natural products. Ito na yun, marunong na tayo ngayon. Iwasan yung mga causes kung bakit tayo nagkaroon ng mga sakit, o di ba? At gumamit ng mga produktong tutulong sa ating katawan. So yan, CMD, CBF, and of course, kailangan ng katawan natin ang vitamin C. Kung ang iniinom natin, mahilig tayo sa mga carbonated drinks, di ba yung mga artificial juice na nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. O di ba? Kaya naman ang daming diabetiko ngayon. Yan. Di ba? Ito, palitan nyo na. CBJ or Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Yan po. And of course, the next one is our CR juice. Naku, ito pala, napaka-powerful nitong CR juice na i-detox yung ating mga colon. Sabi nga, yung good health starts from the gut sa ating mga colon. Dapat malinis ang ating mga colon para maganda yung pag-absorb ng nutrition. Natural, ano din ito? Diba? CR juice, magsi-CR ka talaga. Premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Andito yun, magsi-CR ka talaga. Gigian ang iyong pakiramdam. Yan, salamat sa mga taong eto na ngayon talagang sinasandala nila itong product nito, CMD, CBF at ang ating CR juice. Kailangan malinis ang ating mga colon, okay? So next product natin is our NAB peptide with fish collagen. This is very good sa ating mga, di ba, may mga arthritis, may mga rheuma, masasakit ang katawan, may migraine, may dysmenorrhea. This is really very good with CMD and CBF. Opo. At saka yung may mga bukol. Oo, ang daming natuwa dito dahil mga bukol nila mabilis na lumiit. And of course, syempre, habang gumaganda yung health natin, ang ganda rin po na kumikinis ang ating mga katawan because ang ating peptide ay may collagen. Kaya ako umiinom nito. Siyempre, senior citizen ba? Gusto natin ma-maintain na makinis ang ating mga balat. Okay? So, yan po ang ating Power Cell Power 5 CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice, at ang ating peptide. Hello kay Mama Jean. Diyan sa ating center. Okay. And of course, sa mga taong mahilig magkape, katulad ko. Pag hindi ako nakakape, parang may kulang talaga. Kung acidic ang kape na iniinom ninyo at napakataas ng sugar content, palitan na. Panahon palitan ng ating HCI coffee. Our HCI coffee is an alkaline coffee dahil sa
mayaman sa minerals. Hindi pa rin mag-cause ng acidity, kaya nga tinawag natin yan na alkaline coffee. Okay? So aside from our health products, meron tayong personal care products, katulad ng ating VIP eyeglass na hindi basta-basta tumatagos ang radiation sa ating mga mata, katulad ng aking antipara, VIP eyeglass po ito. At yung frame is mayroon siyang negative ion na mas pinoprotektahan yung ating mga mata. Opo, tandaan, dalawa lang yung mata natin, walang spare parts. Kaya gusto niyo na lalo ngayon, panahon na ng mga gadgets, puro radiation, di ba? Ang bilis, napakababata pa, sira na yung mga mata. So, meron tayong panglaban dyan sa mga radiation na yan, okay? At mas malakas yung ating mga katawan pag protected tayo, pag tayo ay naka-VIP eyeglass. Ayan, ang taas pati ng negative ion nito. And syempre, ano pa po? Ayan, yung meron tayong sabon, kasi pag tayo ay na-rejuvenate, tandaan po natin mga listeners, pag tayo gumagamit nito mga product ni Health Code International, you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. O di ba? Bakit ako? Maramdaman ko ba na 65 years old na po ako? Meron tayong sabon, facial cream, meron tayong shampoo. Opo, ano yan? Anong pagkakaiba ng mga personal care products natin sa mga nasa market today? Ang ating personal care product ay mayaman sa minerals. So, di ba? Yun ang kagandahan. And syempre, isingit ko lang to yung ating sa may mga sasakyan. Opo, gusto niyo ba makatipid sa gasolina? Totoo yan. This is a US product. Ang ating PEO or Power Engine Oil. Ito maliit na to, 60 ml. Pwede ito sa mga motor, tricycle. O, di ba? Anong kagandahan pag naka-PEO yung inyong mga sasakyan? Kung ang gamit mo diesel, 30% savings sa fuel. Kung ang gamit mo ay gasolina, 40% savings sa fuel. Guaranteed po yan Opo, yung malaki nito, yung 250 ml kotse, di ba, pang kotse. Kung, di ba, yung mga katulad ng Fortuner, yung Montero, dalawa nung 250 ml. At saka, ang kagandahan, mas alaga ang inyong yung makina ng inyong mga sasakyan. Mas alaga po pag naka-PEO or Power Engine Oil. Hindi ito basta-basta galing tong USA. Tried and tested na po namin. At saka 3 pag-change oil mo, hindi mo kailangan mag-change oil. Ibig sabihin, okay na okay pa ang viscosity ng inyong mga oil. Available to sa atin. At naka-promo tayo. Visit lang kayo CMD office. Tanungin nyo, ma'am, ano yung promo nyo sa PEO? Di ba? Okay? So, yan muna yung ating mga announcement. And of course, sa mga taga Don Sol Sorsogon, salamat po sa mga nag-attend ng ginawa natin na free health consultation dyan sa CMD Center in Don Sol Sorsogon. So, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi para mag-avail ng free health consultation. Maraming salamat po. And of course, sa mga taga dito sa Legazpi, ito uli yung schedule natin. September 6. Opo. CMD Center, Wellness Center in Legazpi, September 6, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Back to back. Mangyayari din po yan dyan sa Labo. CMD Center in Labo, September 6 din, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Yung mga dati na po na nagpa-check up, mag-ulit kayo. Mag-ulit kayo magpa-check up kasi gusto rin namin ma-monitor ano yung mga situation ng inyong mga health. Okay? And of course, sa mga taga J-Pang, Jose Panganiban, kita-kits tayo mga taga J-Pang. Andyan ako sa inyo, September 20, 9 a.m. para sa ating gagawin na health and wellness seminar with consultation. Gagawin natin dyan. Direct to the point tayo para matulungan kayo, mga taga Jose Panganiban. September 20, 9 a.m. dyan sa
lugar ni Ma'am Sonia Bibon. Ang inyong stockist dyan sa Jose Panganiban, 9 a.m. 9 a.m. to 3 p.m. Pwede natin gawin dyan sa JPANG. Take advantage po kayo. And of course, with consultation na yon, gagawin natin with consultation. And sa mga taga-Paracali naman, magkakaroon din tayo. Taga-Paracali, Camarines Norte, meron din tayong free health consultation ay gagawin natin September 21. Sunday po yan. CMD Center in Paracali. Mamaya i-announce ko yung exact address. Meron din sa Catbalogan, mga taga Catbalogan, magkakaroon din kayo September 20 and 21. Health seminar with consultation na po yan, okay? So, tama na muna tayo sa ating mga announcement. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. Lalo may mga laboratory result. Oo, pwede nyo picturean ng klaro, send to CMD Bicol. Si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? So, yan. Para mapahinga yung aking boses. Opo. Eto muna, kwento ng kagalingan. Paano nga ba nakatulong yung ating produkto? Okay, nandito po kami ngayon. Opening ng CMD Center sa bayan ng Paracali, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Togos po. Togos sa Paracali. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Ay po, pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. So paano mo nalaman yung ating, nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. So, nung ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka nang umiyak, ma'am. Yung pakot kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracali. Spread the good news. Pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, madam, maraming salamat sa pagtitiwala po. Di ba? Gumastos na muna
ng malaki. Oo, pero ganun pa rin kahit lumabas na, okay? So, ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. O, yan. Okay, isa ulit dito ha. Ito rin, na-confine din yung anak niya. Actually sa atin po, ang UTI napakasimple yan. Even yung dengue. Pakinggan natin to na dengue. Oo, pero pakinggan natin. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Olaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kami mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kami ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pag sabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon. Sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung napunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po galitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali, sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi.
paunti-unti lang po siya at saka nananakit po yung ano niya. Sabi nga po ng doktor ay ano daw po, baka daw po matuluyan na yun sa ano. Ay sabi ko naman ay wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Pag po sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon. po, ganun po. Ay ano po, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli yun nga po sa kanila na kung ano yung kung maganda yung ano uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng ano. Ay nung pong nakaramdam nga naman po ako nung ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong ano, itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Ano na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Eh, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. At yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Ito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problem sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga ospital, tapos magpapatingin, pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabihin mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayan, mga taga J-Pang. Oo, magkakaroon tayo dyan ng health seminar with consultation. Kailan yan? Ngayong September 20. Saturday po yan, 9 a.m. dyan sa Purok 6, Barangay, Mother Lode, Jose Panganiban. Hanapin nyo lang doon yung may nakalagay na CMD. Kay Ma'am Sonia Bibon, okay? Katbaloga, J-Pang po yan, okay? Pero anyway, may babasahin ako sa inyo. Malaking tulong ito, ha? Pakinggan yung mabuti. Napaka-importante po ng health. Napaka-importante. Tandaan, iisa lang yung ating katawan. Pakinggan nyo to. Tungkol dito sa ginagamit natin na German technology. Yan, sabi dito, when was the last time you had a health check-up? O, Aber, anong sagot? Kailan kayo nagpa-check-up dati? Last year? Last month? Last week? Or never? Karamihan sa atin takot magpa-check-up. Nagkukwento pa lang yung mga katawan natin, something is wrong, magpa-check-up na po. Yan kaso, karamihan takot magpa-check-up. Pero, ito, health check-up is the key to knowing your health status. Huwag kayong matakot magpa-check-up. You should avail this. Sa mga CMD centers, available po ito. Know the cause of your sickness. Prevention is better than cure. So, introducing a breakthrough in medical diagnosing, 1-minute German technology. Available yan sa mga CMD centers po, ha? Ano siya dito? HCIB's Health Analyzer. Complete with more than 30 laboratory results. Pero ang ipiprint lang dyan, yung may problema. Okay?
more than 30 laboratory results with comparative reports and expert advice. Accurate, practical and simple, fast and easy. Just imagine 1 minute hawak ka sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Fast and easy, economical, painless, no needles, walang tusok-tusok. No blood drawn, hindi ka kukunan ng dugo. No radiation, walang radiation po ha. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. Tandaan, the best doctor to yourself is you. Available yan na health analyzer sa mga CMD centers dito sa ating lugar. Okay? So anyway, kaya pa ng oras natin. Isa uling kwento ng kagalingan. Oo. Alam nyo ba na even, tingnan natin yung oras natin. Oo, pagkakasyahin lang natin. Number 32, psoriasis. Kaya ba ng ating product? Pakinggan po natin. Tungkol to sa psoriasis naman. Yan, teka muna, hindi natin matanggal ito. Okay, nandito ako ngayon sa CMD office in Labo. At meron ako ditong talagang gusto ko tong makuha na ng interview kasi napakaganda na nangyari. Experience ng kanyang anak na nagkaroon ng skin problem. Nanay, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Nati ulit po, taga Susara, Labo. Ba't ka napunta dito sa CMD office? Dahil yung anak ko po ay nagkaroon ng sakit sa balat, psoriasis daw yun. Ilan na edad ng anak mo? 45. 45. Kung psoriasis, ilang taon bang nagkaganon siya? Mahigit 1 taon po. 1 taon. Ano bang itsura nung nangyayari sa kanyang balat? Yung pong balat niya, namumula, nagtitikal-tikal, parang may mga, para pong nagbabalat na ahas, na gayon, daming tikal-tikal. Ay sabi ng doktora, mag-inom daw magkain daw po nung puting itlog lang at mapalit yung balat. Hindi naman po. Pumunta po kami dito sa CMD at sabi po nung manugang ko sa Panganiban, si Magdalena Gutierrez, ay dito daw kami pumunta. Ay pinilit ko lang po siyang pumunta dito. Sabi ko, anak ko, tayo na doon at baka yun doon ang makagaling sa iyo. Pero nanay, kanina sabi mo, pinatulan niya ng doktor, pumatol din siya sa mga albularyo. Ano experience sa mga doktor? Ay, ang mga doktor po ay mga gamot lang ang iniinom, hindi naman po gumagaling. Marami din pong lumabas na samantala, wala, mamaya, mayroon na naman. Marami po na magana po ang paano, namaga po lahat, pati dito, pati dyan, sa braso, buong katawan po ang wala na lang ay yung kiki niya. Grabe. Hindi rin gumaling. So, pinatulan niyo albularyo ngayon. Nag-albularyo po siya, malaki din po ang nagastos sa albularyo, 30,000. Dito lang po gumaling sa CMD. Wow. CMD lang ba yung ininom? Sa CMD po, gumaling na po siya dito, 2 linggo, magaling na ito. 2 linggo? 2 linggo pa lang po, nung 21 lang kami nagpatingin dito ng February. Ngayon po, wala na dito, wala na dyan, wala na dito, wala sa kamay, wala na po sa mga paa, sa tiyan. Ang natitira na lang po ay sa mukha niya namumula. May konti pa. May konti pa po. Yung mukha na lang po. So, bali, sa ngayon, sabi mo 2 weeks pa lang ba? O 2 weeks po pa lang. 2 weeks pa lang po. Gumaling na agad dito sa CMD. Pero nung, di ba, sabi mo may mga ininom na gamot na galing, reseta ng doktor, mga magkano inabot po? Una po, nung magpatingin sa 7,000, pangalawa ay 10,000 po nung una, pangalawa ay 7, magkasama na po kami, 7,000 po. Wow. Yun po, wala naman, di naman po gumaling. Pero dito sa CMD, ano ba, CMD, CBF Supreme Juice? CMD po ang, tsaka yung pong mga juice dito, yung mga CF Binyasil, saka yung pinapatak, yung pong mga tablitas, yung iniinom niya ngayon. Ngayon, ito yung ginamit niya, at sabi mo 2 weeks pa lang, gumanda na kaagad yung resulta. Magkano lang nagastos niyo, mami? Hanggang registration po 7,000 plus.
Kasi nag-member ka plus may dagdag na produkto. Okay. Oo. So, andito na kayo ngayon sa, ayan, bumalik ka na naman uli para bumili ng dagdag na kailangan ng iyong anak. Kasama yung sabon, di ba? Tama po. Oo. Pero ikaw, Mami, ikaw gumagamit ka na rin ba? Gumagamit na po ako ngayon. Ilan yung edad mo ngayon? 78 po. Wow. Gumagamit na po ako ngayon ay lalo akong lumakas. Ay talaga. Alin yung iniinom mo? Yung pong pamatak, yung 20 patak sa tubig. Kulang pa nga yun. Ano po ang kulang? O, Kakulang? dagdag ka CBF. CBF. Oo, magpaturo ka kay Rose, ha? Opo. Oo. Pero mami, mukhang masayang-masaya ka ngayon sa experience mo dito. Akalain mo yan, ang laki na ng gastos nyo doon sa doktor, sa albularyo. Malaki po, mga albularyo, 30 mil, mahigit pa ng 30 mil at nagkuha pa ng cellphone na halagang 8,000. Yung albularyo. Oh. Sabi niya, at magbigay ng 30 mil, gagaling na at ibabalik doon sa naglandi. Ay, hindi naman po. Oh, yun. At least naman talaga na nadala kayo dito ni Lord sa CMD office. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang kwento? Ang message ko po sa mga taong magkaroon ng problema sa buhay, dito na lang po sila pumunta. Tulad po nitong kasama ko, inirekomenda ko po dito. At gusto ko, gumaling din yung nanay niya, pati yung anak niya na may sakit sa baga daw. Mami, pangalan ulit, tabi? Natividad ulit, Nahera ulit, taga Susara, Bulhaw, Purok 2. Ay, Purok 1. Ayun, di ba? Napaka-amazing na kwento. So anyway, tuloy-tuloy na lang tayo. Isa pa ulit tayo dito, ha? Na testimony. Ito rin ay balik-balik na rin ng ospital. Pero pakinggan na lang natin ang kanyang kwento. Okay, may bisita po ako dito sa aking office. Nakakatuwa talaga yung kwento niya kung anong nangyari sa kanya. Masigla siya ngayon kaysa nung pumunta siya dito. Siningi ko talagang mag-share siya ng kanyang experience sa paggamit ng ating product. Madam, yung iyong pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Lily Baldon, taga Washington Drive, Barangay 8. Nasa 62 na po ako, madam, ang edad ko. Ay, senior ka na rin. Pares tayo, senior, ma'am. Oo. Ma'am, ano yung nangyari sa'yo? Ang kwento mo sa akin na na-confine ka. Bakit ka na-confine? Opo, na-confine ako ng 2 buwan, June and July. Yung July kung naibalik naman ako sa hospital, diretso na ako ng ICU. Kasi yung gamot po na tinitake ko, parang walang nag-epekto sa katawan ko, nawala yung appetite ko, wala akong tulog. Yun po ang naramdaman ko sa katawan ko. Tapos po nung July, yung July na paglabas ko ng hospital, tapos doon na po ako nag-take naman ng madami naman na gamot, na synthetic na gamot. Tapos ganun din, mas lalo, madaming dinagdag naman na gamot. Di yun po, naisipan ng asawa ko na yung kumplituhin ko na yung CMD na yan ang nagamitin ko na yung miracle, CMD, yung tatlo power trio. Yun po, talagang ininom ko. Naramdaman ko sa pag-inom ko noon, ilang araw lang, na 3 araw lang yata yun. Nag-epekto na, nagatulog na ako, tapos medyo nabawasan na yung sobrang wala na akong appetite. Nakakakain na ako ng maganda, maayos. Sabi ko, diretso ko na po yung pag-inom ng CMD. Ngayon, parang masigla na ako. Masigla ka talaga. Tapos po, kaya sabi ko, salamat sabi ko dahil may CMD. Tapos, inano ko na yung one set talaga, yung power trio. Oh, yun na talaga ang ginamit ko. Dahil dati, yung yung CMD lang, patak lang. Dahil 2005, yun ang ginagamit ko talaga, patak lang. Pero nang gumamit na ako ng power trio, yun na talaga, yung medyo na, yung ng katawan ko,
naayos na. Tapos ngayon nga, nagpa-check up ako dito ng libre. Sabi nung doktora sa akin ng CMD, medyo ayos na daw yung sa heart ko. Hindi daw masyado yung yung parang barado, parang bawas na daw yung yung sa heart ko. Kaya sabi ko, grabing pasalamat ko po sa sa CMD na yun na ang tinay ko. Kaya hanggang yun na lang ang gagamitin ko, CMD na Power Trio. Kaya hindi na ako mag-iinom ng synthetic na nagamot dahil sobra talagang naranasan ko na nawala yung side effect, nawalan ako ng appetite. Tapos minsan gusto ko magsalita, yung salita ko parang nawawala na yung iniisip ko, hindi ko maisabi. Sabi ko, Diyos ko, anong ba ito? Natatakot na ako sa buhay ko. Na biruin mo, sa pagsalita ko, may epekto. Yung sa pagtulog ko, may epekto. Yung sa appetite ko, may epekto. Sabi ko, ano ba yan? Mamamatay na yata ako. Sabi mo, para ka nang masisiraan. Masisiraan, para akong nang masisiraan ng bait na sabi ko, Diyos ko, biruin mo yan, walang tulog, walang kain, tapos yung pagsalita mo, mahina pa yung katawan ko. Di ngayon, ayos na po ako. Kaya salamat po sa Power Pero may Trio. sinasabi kang nung na-confine ka, may ka rin na, so sabi mo ma'am na, yun, may sakit din. Yung kapitbahay ko na nagkasakit din na kumari ko na nakbumpain din siya na talagang yung para bang matanda na siya na mahina na siya maglakad. Yung sinabihan ko siya, sabi ko, Madi, ako baga sabi ko, nagsi-CMD. Mag-CMD ka din, sabi ko, malakas talaga sabi ko yan sa katawan. Tapos maganda sabi ko ang epekto. Di ngayon, sinunod niya ako. Na pagsunod niya sa akin, ayun, baga tumaba na yung kumari ko. Dahil may CMD daw doon sa Kamalig. Masigla na rin. Opo, yun na din niyang ginagamit, CMD na Ma'am, maririnig ito ng may mga problema sa kalusugan. Anong ma-advise mo po sa kanila? Ang may advice ko, madam, sa kanila, subukan po nila yung Ayun, naputol na pala, no? Pero ang galing talaga, kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating mga produkto, okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5, okay? Of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Be a member. Oo, kanina may mga member pala tayo na may mga sari-sari store. Sabi ko nga sa kanila, alam nyo, ito, maglagay kayo ng tarpaulin. CMD available, aralin ninyo. Oo, kung meron kayong mga CMD sa inyong bahay ay sa iyong sari-sari store, alam nyo ba na para din kayong butika sa barangay. Pero kailangan aralin ninyo paano. At lagi kayong makinig sa programa. Opo, lagi kayong makinig sa programa para madagdagan yung kaalaman nyo na yun pala pwedeng-pwede yung ating produkto. Sabi nga ng ating doktor na dapat alam ng mga tao that this product can save life. Ang ating HCI-CMD, yung mga na-stroke, oo, naagapan ka agad, hindi natutuloy. Pero wag nang intayin na ma-stroke kayo. Prevention is always better than hospital bill. Kung healthy ang family, take Power 5. Depende siyempre, magtatanong kayo, alin dyan ma'am ang kailangan ang mas maganda? Depende sa edad at depende sa health situation. Kaya nga lagi we conduct health symposium, we teach people, tinuturoan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Opo. Ano bang nangyari dito? The best doctor to yourself is you. Inhanap natin yung natin. Wait. Okay, nandito. Oo.
Huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Oo. That's why we conduct health symposium, we conduct free health consultation para mas marami tayong matulungan kayo. Ba't kaya hindi kaya pumasok yung inaano ko ha, number 5. Wait lang ha. Yan. Sa balat. Oo. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Okay. So, inahanap lang natin yung ating mga recorded na wait lang ha. Nung una sa Iba itong nakukuha ko ha. 1, 2, 3, 4, 5. Wait lang. Oo. dinala. Hindi ko talaga makuha. Number 1. Oo. Inahanap ko kasi para, anyway, hindi ko nang hahanapin yun. Boses ko na lang. Oo. Hindi ko makuha yung recorded natin na mga CMD centers and active distributors. Okay? So, dyan, eto na tayo. Dyan sa Katbalogan, syempre, ang CMD center natin nasa 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. May CMD office tayo sa Tacloban. Sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Camarines Norte muna tayo, ha? Hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. O yung mga taga-Daet, yung mga malalapit bayan ng mga malalapit yan sa Daet, free health consultation po kayo pag kayo ay nagpunta sa CMD Center in Daet. Okay. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Mga taga-Labo, free health consultation kayo September 6, 9 a.m. to 12 noon sa CMD Center in Labo. CMD Center at Corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, Infront Tugos Elementary School, si Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Madali niyong mahanap kasi may signage siyang CMD. Oo. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abai, sa Rusans Transient House, Purok 2, Lag-On, at sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carenderia, sa Daet Public Market. Si Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Okay. And of course, sa Camarines Sur, 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, sa LNL Building, Bulalacco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, malapit sa Ragay Central School. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque,
Bato, Catanduanes. Andyan din si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, Nabo Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Nabo Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Stockist Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro. Emma Linda Lagak, Porcuan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At ang newly opened center natin dyan sa Donsol, Sorsogon, hanapin lang CMD Center at 2nd floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Mama Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So first District, Cobalbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. May CMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Napunan, Bacacay. Sa 2nd District, Cobalbay, siyempre yung aking center. CMD Stockist Center, now Nabuel na Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at top, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquelador, Morok Burucan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Libianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, nito. Andiyan din po si Mr. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Andyan din si Ma'am Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panuypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo Aicardo,
Odell Store, Bangkirohan, Legazpi City. Si Ma'am Asuncion Lianaresa sa Lianaresa Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Refugios Drugstore, Pantaw Libon, Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC Ginobatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site Uwas, Rosana Rehis sa Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas, CMD Office second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Pulangi, at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Si Ma'am Lourdes Boreta sa RBB Agribet Supply, Rizal Street, Mercado Hobiliar, Albay. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio. Lydia Mayores, Purukto, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. At ulitin ko sa inyong lahat, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power 5. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, anong gawin? Huwag niyong kalimutan, huwag itatabi. Pwedeng bawasan, huwag pong tanggalin. Why? These are nutrients na kailangan ng ating katawan para lagi tayong malakas at hindi tayo basta-basta nagkakasakit. O, di ba? Yun po, kaya hindi ako pwedeng hindi mag-take. Everyday talaga I take it dahil naranasan ko na talaga yung bagsak yung aking health before. Ayoko na ng ganon, ha? So, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayong member. Membership natin ngayon, 5,990. Makukuha kayo assorted health products. Opo, may kasama rin na konting personal care product, o di ba? Opo, worth 6,000 plus, walang lugi. Now, next time you buy our products, 20 to 54% discount. Malaking discount po talaga pag member tayo. At pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. Kami po, marami po kayong sumali dito dahil may mga sakit kami nung na-prove namin na maganda talaga yung ating product. Ginawa namin mag-share sa mga tao by spreading the good news. Naging mission namin ang makatulong, ma-rejuvenate yung mga tao. Good health, good business. Pag sineryoso nyo rin yung negosyo, financial freedom, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance na makatulong sa mga napakaraming taong may problema sa health. Tandaan po natin, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. We have a very wide market. Kaya doon sa mga may mga health problems, may mga iniinom na kayong gamot, i-evaluate nyo sarili nyo. Gumagaling ba kayo? O lalong lumalala? O lalong nadadagdagan yung inyong mga iniinom na gamot? Opo, try our product. Idadagdag nyo lang sa inyong mga iniinom na gamot. Pero maghingi kayo ng instruction paano gagamitin yung ating mga product. Hindi pare-parehas, ha? Kahit mga bata, mga newly born, pwedeng patake natin ang ating CMD. Opo, yung mga buntis, yung mga gusto magbuntis, yung mga nagpapasuso, very safe po yung ating mga produkto. Feel free, visit CMD centers. At yung mga nagtatanong kung bukas ngayong Sunday, ang ating center, yes po, 9 a.m., siguro mga 9:30 na to 3 p.m. po, okay? So, iwan ko sa inyo ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.